naman sa main garden kasi kukuha kami ng Christmas tree. Ayun. Dito. Sneak supply. Dito. Kukuha kami guys ng aming Christmas tree dito sa garden. So tingnan na namin kung anong makuha namin. Dito. Eigentlich kannst du noch verkaufen. Die kleinen. Ist aber so groß jetzt, hat mal die ist aber so groß jetzt, hat hoch die Ding hier. So guys, hanap tayo ng maputol natin. Hindi na kami bumibili kundi kumukuha na lang sa sariling tanim. Yung mga dikit ang kukunin namin yung nakadikit. This ist klein, mahal. Aber die sind ganz nah, oder? Die 3. Oder dies? Wo? Du hast ein Holz. Ja. Und welche denn? Die da? Aber der ist schon wieder so groß, oder? Nein, du musst noch bis da hinten zum Schneiden. Und der untere ist für, wie heißt man das? So, maraming mapapagpilian pero hindi namin mapili ang tama. Iwan ko kung saan ang tama dito. Yan na nga guys ang mahirap pag marami kang pagpilian. Pag marami kang pagpilian, hindi mo na alam kung ano ang... Ha? Welke? Die sind agros. Wo? Was meinst du? Was? Den da? Diese agros mal. Ja, aber der ist nicht so dick wie der hintere. Das ist nicht dick dahinter. Der ist schon dick, der ist schon so. Ja, okay, na dann mal schauen, was es ist. Weil in vorne eigentlich, ich will das weg tun, weil die andere Pflanzen muss... Na, die nicht. Die da ist hier, ist schon schöner, da muss nur draußen mal. Ha? Wala pa rin kami napilihan guys. Mahirap pumili guys ha. Kasi lumaki na to eh. Gusto namin yung katamtaman lang. Yung katamtaman lang. Ay puro mga lalaki na kasi. Pero puputulin sa gitna. Puputulin. Ah, ayan. Genau, die auch. Ayan na lang kasi malapit to sa aming Sweatskin, sa Sweatskin mahal. Ploughman, ito Ploughman yan guys. So siguro ito na lang kasi malapit siya sa fruits. Die da oder die andere? Den da. Ah, okay. Na dann nimm Der das. ist auch schon wieder so breit. Was? Für die Äste her. Das ist nicht breit. Das ist total breit schon. Das ist nicht breit, mahal. Das passt so. Oh, ayan. Para mawala sa Sweatskin, sa Ploughman namin. Ayan o, Ploughman yan. Die da lieber mal eigentlich die andere in vorne, aber die ist in klein. Das zu meine Pflanzen da hinten. Ja? Die da. Willst du den abschneiden? Vielleicht lieber im Sommer oder was? Oder, ja, aber ich brauche ein Blätter, oder?
Aber ich weiß es nicht. Eigentlich habe ich gedacht, Wo? ihn vielleicht für Mark, aber auf den bin ich so sauer, dass er mir jetzt keinen geben will. Oops. Nako guys, ang hirap mag... Puputulin lang naman, putulin. Kasi das Problem ist nicht so lang. Ah, So lang ist ja, es. aber der war nicht so dick, oder? Das heißt, Dass er nicht so schwer war. das ist Ein paar dann frei. Äste, unten können wir ein paar Äste noch wegschneiden. Sige na, oy, mag ano na tayo, ang lamig. Sobra na ng lamig. So kalt. Hirap maghanap ng tama. Ang dami-dami naman. This is auch gut. Oder nehmen wir den da, da. Warum? Weil das so nah am Flammenbaum steht, oder? Mhm. Ah, Ja. Ito na lang, oh, dali. also was für den? Ito na lang guys. Kasi mahirap maghanap ng gusto ko rin na mawala siya sa ano ng plum namin kasi yung plum o yan o naka ano siya tawag nito malapit siya sa plum para naman next year marami tayong plum. So guys, ayan, nakita nyo yung anino ko na yan. Guys, hi! Shout out. Mega love shout out sa lahat. Hindi ako magpakita. Ayan lang yung mga kamay kong kumakaway-kaway. Nilalamig guys kasi. Pakita ko ha saglit. Ayan. Ang lamig-lamig ko guys. Nag-andar na. Uy, isa pa. Christmas tree. So, guys, na may napili din sa wakas. Ang tagal-tagal naming naghanap ay ayun na. Ayun na, may napili na kami. Wala nang urungan, wala nang balikan kasi putol na siya. So, yan guys ang aming Christmas tree. Nilalamig lang ako guys kaya nagtakip ako. Ayun, parang So, ayan na guys, meron na kami. At marami din. So, bye-bye guys! Mwah! Also, ich habe gedacht, du machst den Anhänger. Ja, ich tue jetzt nicht. Wie soll ich draußen bringen? Ah? Ja.
guys. Nadalhin na namin sa bahay. Nadalhin na namin ito sa bahay guys. Yun. Deine zuerst, bevor die da? Bitte? Deine zuerst, die... So. Tapos ito. Ayan yung pandeko ko. Yan. Yung pandeko. Ayun yung aming Christmas tree. Vielleicht in der anderen Seite mal. Umdran. Mag-isa lang siya. Oy. Bawa naman. Kaya naman niya yan. Mukhang malaki yung nakuha namin. So gross? Tatalian daw muna niya. So, yan guys, ay nagpuputo lang kami ng sariling pine tree namin dahil may sariling ang tanim. So, saan ka nang bubilayin? Kasi guys, mahal to. Pag bumili ka ng ganito, ay mahal talaga to bilhin. Sa amin ay parang organic na rin kasi nga organic. Dito. Malaki siya guys, malaki. Pero yun ang meron kami. Tatalian ni Hubi para hindi masira. So, malarga na kami guys. Hindi ko lang na video yung paglagay namin dyan kasi walang maghahawak.